Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bart. Taong 1988, Libona, Bukidnon. Noong mga panahong ito, nakatira sa isang tagong lugar si Bart. Nasa edad 28 anyos na siya noon pero nag-iisa pa rin siya sa buhay. Hindi rin siya tunay na nagmula sa Libona. Bagkus ay nakarating lang siya rito nung sinubukan niyang mangibang bayan para sana makahanap ng maayos na trabaho. Ang kaso lang, hindi ito naging madali para sa kanya dahil ang mga karga niya ay nakikipag-agawan sa swerteng tangan niya. Di man kasi sa pagmamayabang pero lumaking antingero itong si Bart. At taliwas sa mga pangkaraniwan, nagtatangan siya ng mga agimat na malabong makapagbigay sa kanya ng kaginhawaan. Pero ang kapalit nito ay ang pagkakaroon niya ng malakas na abilidad pagdating sa lahat ng uri ng kombate. Yun nga lang, kailangan niyang mapagtiisan at matanggap na habang buhay gano'n na ang estado niya. Sa una medyo mahirap talaga, pero nung tumagal, dito niya naunawaan ang dahilan ng lahat ng iyon. Kaya imbis na labanan nito, natutunan niyang yakapin ang kabuuan ng rebuelta nito. Ilang taon nang lumipas, unti-unti na niyang naramdaman ang iilan sa mga abilidad at kakayahan ng kanyang mutya. Dagdag pa niya na, inaasahan naman niya ito, lalo pat noon pa man. Yun na ang hula sa kanya ng gabay niyang itim na engkanto. Kaya naman para malabanan ang pagsubok ng mga agimat, sinikap niyang mamuhay sa pinakasimpleng paraan. Magmula noon, nahanap na niya ang sangkap sa buhay na matagal na panahon na niyang dinidiskubre. At sa pagsapit ng taong ito, masayang namumuhay itong si Bart. Malayo sa mga tao, simple ang pamumuhay, at kahit hindi malaki ang bahay, masaya na siya sa kung ano ang meron siya. Matagal na rin siyang tahimik sa lugar na yon, kaya ni minsan hindi sumagi sa isip niya na may mangyayari pa. Ang kaso, nagsimula itong mabago nung may nakita siyang pamilyang dumaan malapit sa bahay niya. Batid ni Bart na aswang ang mga ito, kaya naman hanggat maaari, iniwasan niyang magkatagpo ang mga landas nila. Subalit, nang akmang lalagpas na ito sa kanyang tahanan, bigla itong huminto sa harapan mismo ng bakuran niya. At walang pagdadalawang isip, tinahak nito ang daan hanggang sa makalapit na ito sa mismong bahay. Nang mapansin niya ang ginawa ng pamilya, dali-dali siyang lumabas, bitbit ang isang mahabang lagaraw. Ilang minuto pa ang lumipas, tinitigan niya ang padre de pamilya ng mga ito, kasabay ng pagwika niya rito ng, "Dumiretso na kayo. Wala kayo makukuha rito sa lugar ko." Pagkasambit niya ng mga kataga, tsaka niya ipinakita ang itim na terspiko na merong pulang mata. Dinukot na rin niya ang buntot ng sigbin na halos isang dekada nang nasa ilalim ng kanyang pangangalaga. Pagsilay naman dito ng aswang, bahagya itong napahinto sa kanilang paglapit. Yung anak ng padre de pamilya, kapansin-pansin ng matinding pagkasindak laban sa mga gamit niya. Kaya naman nang mapansin niya ito, agad niya yung inabisuhan na kaagad lisanin ang kanyang lugar. Mariin din niyang inilahad, hindi siya mahilig tumanggap ng mga bisita, kaya mas mainam na ito na rin ang huli nilang pagkikita. Ngunit nang marinig ito ng lalaki, bahagya itong umangil habang dahan-dahang sumasagot ng, "Hindi kami marunong tumanggap ng kautusan mula sa mga taong alam naming mas mahina sa amin. Gusto mo ng kasunduan? Patunayan mo ang sarili mo." Dahil sa sinabi nito, hindi niya maiwasang tumawa. Di niya halos maisip na ang mga ganoong kataga magmumula lamang sa mga pangkaraniwang dayo. Kaya naman para makilala siya nito,
Agad siyang tumahimik, kasabay ng dahan-dahan niyang pagsambit ng mga orasyon. At sa kasagsagan ng pagbigkas niya ng mga kataga, dahan-dahan niyang hinubad ang trespiko na nakasabit sa kanyang leeg. Pagbagsak nito sa lupa, lumaganap sa paligid ang pula at itim na presensya. At mula roon, may lumabas na mga itim na kidlat na kasalukuyang nasa espiritual na anyo. Nang mapansin naman ito ng lalaki, bigla itong kinilabutan sa kadahilan ng alam nito na ang mga ganoong uri ng elemento ay inilalabas lamang ng isang nilalang na nagtataglay ng mataas na antas ng kapangyarihan. Dala ng matinding pagkabahala, walang naramdaman ng pamilya kundi ang kilabot at kawalan ng pag-asa sa mga puso nila. Dahil sa pangyayari, di pa man nagsisimula ang laban, nagwakwak na ng leeg ang asawa nito. At sa pagbagsak nun sa lupa, agad itong nawala sa paningin ng lalaki buhat sa dahan-dahan niyang pagpalit ng anyo. Sa isang kisap mata, bumungad sa nilalang na yon ang kakaibang itsura ni Bart. Ayon sa kanya, na ang taglay niyang anyo ay walang pagkakaiba sa isang nilalang ng kadiliman. Bagaman kawangis pa rin niya ang itsura ng pangkaraniwang tao, aminado siya na marami na ang nagbago sa katawan niya. Bukod kasi sa pagapang na siya kung maglakad, nakalabas na rin sa kanyang binti ang mga buto niyang nangingitim. May mga tanikala ring nakagapos sa kanyang mga braso at binti na parabang ikinulong siya ng mahabang panahon. Sa kanyang mukha naman, may nakagapos na maskara upang itago ang totoo niyang pagkakakilanlan. Ang maskarang yon ay nakakapit sa kanyang mga panga na 2 dangkal ang layo mula sa ilong niya. At dahil sa laki ng panga, nagsisiuslian mula roon ang matatalas niyang mga pangil. Palagi na ring nakalaylay ang kanyang dila na walang patid sa pagtulo ng dugo. Sa kanyang kamay naman, makikita ang mahabang kuko na pawang mga gawa sa bakal na nagbabaga. Ang mga itong pangunahin niyang mga sandata na subok na niya sa lahat ng panahon. Matapos naman itong masilayan ng lalaki, biglang nawala sa isip nito ang bertud na tinatangan nito. Ilang segundo pa ang lumipas. Nang masipat siya nitong dahan-dahan ng gumagapang papalapit, wala itong nagawa kundi ang umatras habang sumisigaw. Sino ka? Anong uri ka? Wika ng nilalang, habang bakas sa boses niya ang matinding takot. Pagkarinig naman ni Bart sa sinabi nito, di na siya nagdalawang isip na sagpangin ito sa leeg. Nang tumarak doon ang mahaba niyang mga pangil, agad namang bumaon sa katawan ng nilalang ang nagbabaga niyang mga kuko. Segundo lang din ang lumipas, matapos itong tumagos sa likod ng nilalang, kasabay ng pagkawala ng buhay nito. Pagbagsak nito sa lupa, agad naman siyang bumalik sa orihinal niyang anyo habang nagdadasal ng Latin. Malimit niya itong ginagawa kapag meron siyang napapaslang na nilalang. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang akmang kakaladkarin na niya ang katawan nito, napansin niya ang pinakabunso nitong anak na umiiyak sa tabi ng walang buhay na katawan ng kanyang ina. Pagsilay ni Bart sa bata, hindi niya maiwasang maawa, gawa ng napakamusmus pa nito kung titingnan, at kung hindi siya nagkakamali, nasa edad 7 anyos pa lang ang batang yon. Nakakaawa man ang lagay nito, hindi siya nagpakita ng kahit na anong emosyon na maaaring panghawakan nito. Ang kaso lang, nung akmang tutuluyan niya ng tapusin ng bata, bigla itong yumakap sa kanyang binti habang pahagulgol na umiiyak. Wala siyang naramdamang kahit na anong puot, kaya yung desisyon niya na patayin ang bata tila bang unti-unting nabago. At kalaunan, sinikap niyang makausap ito upang malaman ang dahilan ng pamilya nitong pinatay niya. Anong kailangan ninyo? Ba't kayo nandito? Ba't niyo ako gustong saktan?
Seryosong wika niya sa bata. Ngunit dala ng kamusmusan, hindi yun nakasagot. Nagpatuloy lang ito sa pag-iyak hanggang sa nagdesisyon na siyang kupkupin ito upang matulungan. Dumaan ang mga araw. Wala naman siyang nakitang kakaiba sa bata. Batid din niyang pangkaraniwang tao lang ito, kaya nawala sa isip niya na paslangin ito. Basta ang nais lang niya noon, matulungan itong lumaki, at kapag dumating na ang tamang panahon, ibibigay niya ito sa mga taong may gustong umampun dito. Yon ang plano niya para sa bata, kaya naman sinikap niyang palakihin ito upang maging mabuti itong tao. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na ang batang hawak niya ang siyang susi upang masadlak siya sa sitwasyong kailanman hindi niya inaasahang mangyayari sa kanya. At nagsimula ang lahat ng ito pagkaraan ng 2 linggo. Habang payapa sila noong namumuhay, bigla na lamang may dumating na grupo ng mga kalalakihan na biglang pumasok at nanggulo sa loob ng kanyang tahanan. Nataong wala siya noon sa bahay, gawa ng abala sila sa paggapas ng mga saging. Hapon na rin sila noon nakauwi, kaya wala na silang naabutan maliban sa natutupok niyang tahanan at mga kagamitang nagkalat sa labas. Pagsilay niya sa ganoong kaganapan, naging mahinahon siya habang hawak ang batang kasama niya. Maya-maya pa, nang mapanatag na ang kanyang kaisipan, tsaka niya kinuha ang iilan sa mga gamit na mapapakinabangan, kagaya ng damit at mga nagkalat na pagkain. Matapos nun, isinama niya ang bata sa unahang bahagi ng bahay kung saan naroon ang maliit na kubo na una niyang naging tirahan. Mula ngayon, Nonoy, dito na tayo titira. Huwag kang matakot o mag-alala dahil hindi ako papayag na may mangyari sa ating ditong masama. Magtiwala ka, ang madidilim nating mga araw ay malapit nang magtapos. Wika niya sa bata. Pagkasambit niya ng mga kataga, tsaka niya nilinis ang kanilang matutuluyan. Iniwasan na rin niya itong iwan sa kahit na anong pagkakataon dahil sa hinala niyang posibleng may kinalaman ito ukol sa nangyari sa tahanan niya. Matapos niyang gawin ang lahat ng trabaho, dali-dali siyang bumalik sa natupok niyang bahay kasama ang bata. At nang marating na nila ang lugar, pinagtulungan nilang iligpit ang mga gamit na pwede pa nilang mapakinabangan. Subalit, habang abala sila sa kanilang mga ginagawa, may mga dumating na hindi inaasahang panauhin. At ang mga ito, nagtatanga ng kakaibang dugo ng aswang. Nung maramdaman niyo ni Bart, agad siyang napahinto sa kanyang ginagawa, hindi dahil sa nasindak siya, bagkus ay dahil sa tuwang naramdaman niya. Batid niya na kakaibang lahi ang dumating, at anuman ang pakay nito, nakasisiguro siya na malaki ang may aambag nito sa pag-aaral na kasalukuyan niyang ginagawa. Kung hindi niyo kasi naitatanong, matagal na siyang nananaliksik ukol sa lihim ng mga aswang. Ito rin ang kanyang naging basihan kung bakit siya nagtaglay ng kakayahang makapagpalit ng anyo. Matagal nang naniniwala si Bart, hindi lang bertud ang pamamaraan para matangan ang kabuuan nilang kakayahan. Naniniwala siya na meron pang ibang paraan maliban sa paglulo ng bertud na merong katakatakot na ribuelta sa katawan ng isang ordinaryong tao. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang masipat na niya ang dumating na grupo, agad na bumungad sa kanya ang 2 matandang lalaki kasama ang 5 binatilyong nasa edad 25 pataas. Bawat isa sa mga ito, nagtataglay ng kakaibang wangis na siya namang epekto ng bertud na matagal nang namamahay sa kanilang mga katawan. Ayon kay Bart, na bukod sa parang mga patay ang mga ito kung titingnan, nakakaalarma rin ang pagiging butot balat ng kanilang mga katawan. Pero sa lahat ng nakita niya sa mga ito, ang ikatlong mata ng mga ito naging interesante para sa kanya.
Batid niya na hindi normal sa mga aswang ang magkaroon ng ganoong abilidad. Kaya naman sa halip na magtanong ukol sa ginawa nito sa kanyang tahanan, sinikap niyang malaman kung papaano ito nagkaroon ng ikatlong mata. Nang marinig naman ito ng mga nilalang na dumating, bahagya itong nagsitinginan sa bawat isa na para bang hindi nila inaasahan ang tanong na narinig nila. Maya-maya pa dito na nagdesisyong magsalita ang matanda na animoy namumuno sa pangkat. Pagharap nito sa kanya, kampante itong sumagot ng, Lahat ng taong nakaharap namin at naibaon sa hukay, ganyan na ganyan din ang itinanong bago sila mamaalam. Kaya kagaya nila, sasabihin ko rin sa iyo ang kwento ng pinagmula ng aming pamilya. Pagkasambit nito ng mga kataga, di niya maiwasang mapangiti. Gawa ng pakiramdam niya minaliit siya ng kanyang kausap. Para sa kanya, isa itong nakakatawang tagpo dahil sa nakasisiguro siya na hindi man lang ito aabot sa kalahati ng abilidad niya. Gayunpaman, iniwasan niyang iparamdam ito sa matanda nang sa gayoy hindi ito masindak at manatiling lihim ang kanyang abilidad. Maya-maya pa, nang mapansin ito ang pananahimik niya, dito na ito nagpatuloy sa pagsasalita. Ayon sa matanda, nagsimula ang kanilang pamilya sa hanay ng mga manggagamot na nagmula pa sa lugar ng Samar. Ilang dekada ring tumulong sa tao ang kanilang mga ninuno hanggang sa madiskubre nito ang isang makapangyarihang aral ng kaliwa. Pinag-awayan nito ng kanilang angkan dahilan ng pagkabuklod-buklod ng mga pamilya. At dahil sa kagustuhan ng mga itong kunin ang aral na kanilang nakuha, hindi na nila naiwasang magkamatayan. Marami ang nag-alay ng buhay sa ilang taon nilang pakikipaglaban hanggang sa makuha na ito ng pamilyang unang naghangad dito. At yun ay walang iba kundi ang ninuno ng matandang kausap niya. Magmula noong napasakamay nila ang bagay na yon, pinag-aralan nila ito ng maigi sa paglipas ng mga taon hanggang sa natutunan nilang ipagsama ang aral ng kanan at kaliwa. Nang may sakatuparan nila ito, nagdulot ito ng matinding pag-angat sa kanilang kaalaman na siya namang ginamit nila sa paglipol ng kanilang mga kalaban. Noong una, ginamit lang nila ito sa purong kabutihan hanggang sa paunti-unti nilamon na ito ng kadiliman. At sa paglipas ng mga taon, isa ng ganap na salot ang pamilya. Lahat sila natutunan ng kumain ng karne ng tao hanggang sa pangkasalukuyang panahon. Dagdag pa ng matanda na sa pamamagitan ng pagkain ng karne ng mga kauri nila, nadadagdagan ng 7 beses ang mga buhay nila. Mas mahaba rin ang naidadagdag kapag isang antingero ang kanilang inihain. Nang marinig naman ni Bart ang kwento ng mga ito, tsaka siya muling tumawa na para bang isang malaking biro ang mga narinig niya. Dahil dito, kung kaya't biglang sumimangot ang matanda kasabay ng pagtanong nito sa kanya ng, At ano naman ang nakakatawa? Tumawa ka lang sa ngayon dahil maya-maya tinitiyak kong pagsisisihan mo ang lahat ng naging kabastusan mo. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, agad namang sumeryoso ang mukha ni Bart. Walang sabi-sabi, biglang nanlisik ang kanyang mga mata kasabay ng buong puwersa niyang pagsugod dito. At habang binabagtas niya ang daan, kitang-kita ng mga nilalang ang mabilis niyang pagpapalit ng anyo. Sa isang kisap mata, nabuwal sa lupa ang mga binatilyo nitong kasama. Hindi na rin nakapaghanda ang matanda dahil sa sobrang bilis niya, naiwan itong tulala at punong-puno ng katanungan mula sa kanyang kinatatayuan. Basta pagbalik ng kamalayan nito, wala nang buhay sa mga kasama nito. Lahat yon nakahandusay na sa lupa, balot na balot ng dugo ang kanilang mga katawan. Matapos naman yung masilayan ng nilalang,
Hindi na ito nakaimik habang patuloy itong nanginginig. Pagharap nilang dalawa, kusa na itong napaluhod kasabay ng pagmasid niya sa kanyang mga kasama. Sino ka? Paano mo ito nagawa? Hindi mo ba alam? Lahat ng mga pinatay mo ngayon lang ay purong mga gabunan. Takot na wika ng matanda. Ano naman kung gabunan ng mga yan? Para sa akin, hindi sila naiiba sa mga ordinaryong aswang na pinaglalaroan ko dito sa lugar na ito. Mapalad ka, tanda, dahil yung mga kwento mo ang siyang nagsalba sa buhay mo. Ngunit ang buhay mong ito ay hindi magkakaroon ng mga maliligayang araw dahil ikaw ay mananatili sa tabi ko hanggang sa malaman ko na ang lahat ng dapat kong malaman sa inyo. Matapos nun, tinalian niya ito sa leeg tsaka hinila pabalik sa bahay niya. Yung bata naman, tahimik na sumunod habang pinagmamasdan ng matandang kinakawawa niya. Sumapit ang gabi. Dito niya na sinimula ng pag-aaral sa pinagmulan nitong lahi. Matagal na itong gawain ni Bart, kaya ang pagpapasakit dito ay isang pangkaraniwang libangan na lamang para sa kanya. Ayon sa kanya, na para mapakanta ang kanyang biktima, kailangan niya muna itong pahirapan dahil sa pamamagitan nito, mabubuo ang takot at respeto ng nilalang sa kanya. Subok na ni Bart ang ganoong estilo, kaya naman kahit umiyak na at halos mamatay-matay na sa kakasigawang matanda, hindi niya pa rin ito tinantanan. Tinigilan lang niya yon ng mangako na ito sa kanya na sasabihin ang lahat ng bagay na nalalaman ito ukol sa kanilang pamilya. Pagkarinig niya sa sinabi ng matanda, agad niyang binaba ang hawak niyang sundang. Matapos nun, muli niyang itinaas ang lubid na nakagapos sa kamay nito upang sapilitan itong mapatayo. At nung magkaharap na sila ng matanda, dito niya na yung seryosong kinausap. Sagutin mo lang ng maayos at walang panlilinlang ang lahat ng tanong ko. Magkakasundo tayo. Walang saysayang pangangalaga mo sa mga yan, tanda. Kung mamamatay ka lang din naman. Nang marinig ng nilalang ang kanyang sinabi, patuloy pa rin ito sa pagmamatigas. Kaya naman sa halip na idaan ito sa maayos na usapan, muli niya itong nilatigo sa likod, sabay kuha ng malaking pangkimpit. At nung makabalik na siya sa kinaroroonan nito, sapilitan niyang hinugot ang mga kuko nito bago yung tuluyang bunutan ng ngipin. Paulit-ulit din niya yung pinagsasasapak sa muka hanggang sa unti-unti na itong manghina. At nang akmang mawawalan na ito ng malay, tsaka niya ito binuhusan ng tubig para muling tanungin. Yun nga lang sa kasamaang palad, hindi niya pa rin ito nagawang masindak. Kahit anong gawin niyang pagpapahirap, nananatili itong matatag sa kung ano ang pinaniniwalaan nito. Kaya naman sa halip na patayin ito noong mismong gabi, nagdesisyon siyang pabayaan na muna yon ng mga ilang araw. Ang nais niya kasing mangyari, bigyan ng pagkakataon ng matanda na mabago ang mga desisyon nito sa buhay. Kinabukasan, di pa man tumitilaok ang manok, ginising niya na ito para pakainin. Literal na kaning baboy ang inihanda niya sa matanda na siya namang hindi nito tinanggihan. Ilang minuto pa ang lumipas, naubos nito ang kanyang inihain kahit napakalayo nito sa normal na pagkain ng tao. Maya-maya pa, pagbalik ng matanda sa upong pinagpapahingahan niya, dito na siya nilapitan ni Bart para kausapin ng masinsinan. Talaga bang wala ka pa rin balak na magsalita? Hindi ako nagpapatuloy dito ng mga taong walang kwenta, kaya kung hindi ka magsasalita, posibleng pahirapan kita hanggang sa mamatay ka. Huwag mo rin gawing panakot sa akin ng mga kauri mo, dahil nakita mo naman kung ano ang kaya kong gawin sa inyo. Hindi ka pala nagpapatuloy.
Ano naman ang ginagawa ng batang yan sa poder mo? Siya ang kailangan namin. Kaya kung ibibigay mo siya sa akin, kakalimutan kong nangyari ito sa atin. Matapang na sagot naman ng matanda. Nang marinig niya ang sinabi nito, pakiramdam niya parang tinatakot pa siya nito. Kaya naman upang mabigyan niyo ng leksyon, di na siya nagdalawang isip na putulan nito ng mga daliri sa paa. Dahil dito, kung kaya't maaga pa lang nagsisisigaw na ito. Pilit itong tiniis ng matanda pero pagkaraan ng 3 araw, hindi na rin ito kinaya ang pagpapahirap niya. Kaya naman para tuluyan siyang tantanan ni Bart, nagdesisyon na itong makipagkasundo sa kanya. Ayon sa matanda, kapalit ng kanyang buhay at kaligtasan ay ang bawat detalyeng kanyang nalalaman. Nang marinig naman ni Bart ang tungkol dito, inilahad niya na makakamit nito ang inaasam nitong kaligtasan kung hindi ito magsisinungaling sa kanya. Mariin din niyang inilahad. Ayaw niyang makarinig ng mga bagay na panlilinlang dahil madali niya itong malalaman at matutunugan. Sa loob ng kanyang tahanan, walang sino man sa mga dayo ang may kakayahang magsinungaling sa oras na kausap na niya ang mga ito. Pagkasambit niya ng mga kataga, lumitaw ang itim na pugita sa tabi niya. May mapupula yung mga mata, tapos bawat galamay nito, binabalot ng matatalas na mga buto. Nung mapansin naman ito ng matanda, wala yung nagawa kundi ang sumang-ayon sa kanyang ibig mangyari. Kaya naman nang magkasundo na sila, agad nitong inilahad ang mga nalalaman niya. Ayon dito, importante para sa kanila yung batang nailigtas niya dahil sa ito ang dugo ng aswang na hinahanap nila. Sa pamamagitan nito, uunlad ang kanilang mga abilidad na kayang humigit sa isang makapangyarihang gabunan. Dagdag pa nito na, sa mga nagdaang araw, paniguradong sinusuyod na ng mga kalahi niya ang paligid at oras na lamang ang pagitan bago nito matagpuan ang kanilang kinaroroonan. Dagdag pa nito na, kung papakawalan niya yon ng mas maaga, tutulungan siya nito upang matakasan ang mga kauri niya. Nangako rin ito na hindi nagagambalain ng bata at habang buhay na ililihim ang tungkol sa mga nangyari sa kanya at sa kanyang mga kasama. Nang marinig naman ni Bart ang sinabi ng nilalang, di niya maiwasang mapangiti na parabang alam na niya na pinaglalaruan siya ng matanda. Gayunpaman, kahit anong pagtitig niya rito, wala pa rin siyang napapansing bakas ng panloloko. Mukhang hindi yata kapani-paniwala yung sinasabi mo. Pero kung totoo man, sige, maniniwala ako. Huwag mong kakalimutan, tanda. Kaya mo sila ilalayo ay para iligtas mula sa aking mga kamay. Alam mo naman kung ano ang kaya kong gawin at hindi ako babansagang mamamatay ng gabunan kung hindi ko ito kayang gawin. Sagot naman niya rito na may pagbabanta. Pagkatapos ng kanilang usapan, tsaka niya inalis ang mga tali nito sa leeg at katawan. Paika-ika man dahil sa lubha ng pinsalang natanggap nito, umalis siya ng walang pagdadalawang isip sa kanyang tahanan. Nang makalayo na yon, tsaka niya binalikan ng bata para kausapin. Inaasahan niya kasing babalik ang nilalang, gawa ng yun naman talaga ang kanyang inaasahan. Napansin kasi noon ni Bart na sa mga nagdaang araw, tila bang hirap na hirap ang mga ito na matagpuan ang kanyang pamamahay. Kaya naman para makipaglaro sa mga gabunan, siya na mismo ang gumawa ng paraan kung papaano siya nito mahahanap. Kinahapunan, kapansin-pansin na ang pagiging maligalig ng paligid. Yung mga galang hayop nakikita niyang lumilikas na dahil sa naramdaman niyang matinding panganib. Maya-maya pa, pagtalikod ng araw sa kalupaan, dito niya nakita ang isang grupo ng mga nilalang. Halos nasa 50 ang bilang ng mga ito
kaya malayo pa lang madali na nitong napaligiran ang kanyang tahanan. Kalaunan, nang masukol na siya ng mga ito, tsaka pa lamang siya nagdesisyong lumabas ng walang dalang kahit na ano. Pagsilay niya sa harapan ng bahay, dito niya nakita ang matanda na walang sawang nagbibigay babala sa kanyang mga kasamahan. Kesyo kailangan nilang mag-ingat sa kanya, masyadong mapanganib ang kalaban nila at hindi nila ito pwedeng maliitin kung ayaw nilang marami ang malagas sa hanay nila. At kapag nagkaroon din sila ng pagkakataon, agad nila itong patayin ng walang pagdadalawang isip. Nang marinig niya ang sinabi ng matanda, dito na siya lumapit kasabay ng pagsagot niya ng, Hindi mo na sila kailangan pagsabihan ng ganyan dahil ang pagdayo nyo sa lugar ko ay nangangahulugan ng inyong kamatayan. Sa pamamagitan ninyo, matutuklasan ko ang lihim ng inyong pinagmulan. Pagkasambit niya ng mga kataga, agad niyang sinunggaban ng matanda, sabay unday ng saksak gamit ang mahahaba niyang kukong gawa sa bakal. Pagtagos nito sa nilalang, tuluyan namang naagnas ang katawan nito, buhat sa matinding init na kanyang pinakawalan. Matapos nun, tsaka naman nagsimula ang gulo sa pagitan niya at sa hukbo ng mga aswang. Ayon sa kanya, karamihan sa mga sumama sa matanda ay purong mga gabunan. Kaya naman kahit malakas siya, hindi niya maipagkakailang may mga pagkakataong nalalagay pa rin siya sa panganib. Mabuti na lang palaging nasa likod niya ang kanyang gabay, kaya sa oras na nakakaramdam siya ng peligro, napakadali na lamang para sa kanya na matawag ito. Malaki ang tulong ng nilalang na yon sa kanya, gawa ng may kakayahan itong makapagbigay sa kanya ng suporta sa pamamagitan ng paglikha ng mga talim na sibat mula sa mga bato at lupa. Ang dulo ng sibat na yon ay pinamamahaya ng matinding lason, kaya naman sino ang matamaan nito, agarang manghihina at kalaunay mamamatay. Yon ang ginamit niya upang mapaslang ang mga nilalang na sabay-sabay na umaatake. Kalaunan, nang manghina na ang pangkat, dito niya na pinuntahan ang kinaroroonan ng supremo ng mga nilalang. Pagharap niya rito, nagpang-abot silang dalawa hanggang sa malipol na niya ang mga natitira nitong alagad. Batid ni Bart na yon ang nilalang na kailangan niya, kaya para mapasunod ito, namahay siya sa loob ng sistema nito sa pamamagitan ng pagsapi dito ng kanyang kaluluwa. Nung magkasama na sila ng espiritu ng nilalang, dito niya nalaman ang lihim ng angka nitong pinagmulan hanggang sa matangan na rin niya ang ikatlo nitong mata. Nung mapanghawakan niya ito, tsaka pa lamang niya pinaslang ang supremo ng mga aswang. Magmula noon, umunlad ng husto ang kanyang kakayahan. At sa pamamagitan ng abilidad ng mga nilalang, kung kaya't nagawa niyang mabasag ang sumpa ng kahirapan. Ito ang ginamit niya upang mapalaki niya ng maayos ang bata. Naging sunod-sunuran din ito sa kanya, kaya naman lahat ng gusto niyang ipagawa rito, hindi yun nakakatanggi. Natuklasan ni Bart na ang dugo ng bata ang pinagmumula ng hindi masukat niyang kapangyarihan, kaya isang beses sa isang linggo, kinukuhanan niya ito ng dugong maiinom. Halos isang dekada rin itong pinagtiisan ng bata hanggang sa makalaya ito dahil sa pangingialam ng isang matandang babaylan. Ito ang kaisa-isahang nakatalo sa kanya dahil hindi niya inaasahan ang abilidad nitong katangi-tangi at kamangha-mangha. Nung mamatay siya, kinupkup ng babaylan ng bata hanggang sa tumanda ito at nagkapamilya. Pero alam niyo ba, kahit matanda na ngayon ang batang yon, hindi pa rin ito nakakalimutan ang kanyang naging karanasan sa piling ni Bart, ang antingero ng Bukidnon na kinakatakutan ng mga gabunan.